may itlog at saka fried rice para sa agahan namin. So, samahan niyo ako. Hailey, come! Yeah. So, standby lang kayo dyan at magluluto tayo ng agahan. So, yun nga. Ito yung mga yung lulutuin natin. At simplihan lang natin. So, ito yung mga ingredients natin. We have garlic at saka we have onion, tapos yung itlog at saka kamatis. At yun lang yung mga ano, tapos mantika. Tapos ganun din dun sa fried rice, simplihan lang natin kasi ayun nila ng masyadong madaming ingredients dun sa fried rice. So magano lang tayo ng garlic fried rice. So yeah, simulan na natin. Okay, so how can I set up my phone? Gamit ko lang kasi dito is yung phone. So, oh my G. Yeah. Okay. So, kunin natin yung eto guys is naisipan ko lang mag-live at matagal na rin kasi ako hindi nagla-live eh. So, naisipan kong i-live yung kung paano kami magluto ng itlog na may kamatis na may itlog. So, ang gagawin natin, hugasan lang natin yung kamatis para hindi ko pa nahugasan, sorry. So, yeah. Kuha lang tayo ng lagayan. Okay. Hugasan muna natin kasi galing to sa labas eh. So, I have to... Yan. Hugasan na natin ang ating. So, ang gagawin natin, hihiwain lang natin siya. Then, saka natin okay. Ito guys is typical na agahan. This is a typical dish for Filipino breakfast. So, yeah, alam to ng mga Pilipino. So, nakikita ko rin sa mga ibang Middle Eastern cuisine, yung pagluluto nila ng itlog. However, iba kasi sa kanila eh. Meron din akong nakita na yung mas madaming itlog. Parang pampalasa lang yung kamatis. Ito guys, roughly chop lang natin to yung sa kamatis. Din natin siya yung yung mga panghiwa natin. Ito roughly chop lang. Hindi naman yan eh. Kailangan madurog yung yung kamatis. Okay. Hopefully magugustuhan to ni Hailey. Mahina na naman yung ating internet.
Ano ba yan? Kailangan ko na ata mag-upgrade ng internet dito sa bahay. Hugasan lang natin to. Okay. Aywa. So, okay. Let's do that. Okay. Okay. Nagbabuffer yung live natin kasi mahina yung internet dito sa bahay. Nasa kusina kasi ako. Let me just open the window. The door. Maybe. Yeah, I think ito gonna. Ayan. Tapos na tayo sa ating next is yung itlog naman natin. And guys, sige. Black coffee without sugar. Konting sugar lang. So, painit lang natin yung mantika. Tapos, yung misis ko magre-prepare daw ng coffee para sa akin. I love you, mommy. I love you, mommy. Nih, napudot na ka nagasasukin. Okay. So, antayin lang natin medyo mag-translucent yung natin, yung onion natin. So, before natin lagay yung garlic. So, okay. Next is garlic. Yung iba pang sasangag natin, ha. So, antayin lang natin siyang mag-brown. So, ang lakpan na natin. Antayin lang natin siyang mag-brown.
Sangkot naman natin siya. Try natin siya. Oh, what happened? Okay. Ayan, nabro-brown na siya. Pero gusto ko yung brown na brown kasi para at least mas yung aroma nung onion at saka garlic mas lumabas. At saka yung sweetness ano nga to? Sweetness ng onion ay mas mag-come out dun sa mantika. Mag-blend dun sa mantika, I should say. Okay, pero brown na siya. Okay na to. Mag-aala chef tayo ngayon, ha? Ayan lang natin siyang maluto, guys. Then, saka natin siya titimplahan ng asin at saka paminta. Yun lang yung mga nilalagay namin sa Filipino cuisine. I mean, dun sa household. Ewan ko lang sa mga restaurant. Sa household, simpleng-simple lang yung spices. It's an onion, fresh onion, fresh garlic, asin, paminta, yun lang. So, hindi kami naglalagay ng mga kung ano-anong spices unlike Middle Eastern. Madami silang spices. So, ito yung kinalakihan naming luto. This is a typical Filipino breakfast. So, makikita mo kung medyo may itlog at sa kamatis, yun. Tiyak na ito ang ulam nila. Sada. Kung may tuyo, oh my goodness, mayaman na sila nun. Hi guys, I got my coffee. Love you, mommy. Pait. So, medyo ano yan, ang gagawin naman natin, gagawin natin is, meron akong tirang kaning kagabi. Meron kaming tirang kaning kagabi. So, ito yung isasangag ko ngayon. Ito yung isasangag ko, ha. May gagawin lang ako dito. So, panoorin nyo lang yan. Sabihan nyo ako kung tulog na. Okay, pag nagsasangag kayo, if you are doing some fried rice, and then yung kaning lamig, ang gawin niyo is, kunin niyo yung rice cooker, ganyan nyo lang siya. So you have to, so for family naman to, of course, pag sa mga kaibigan nyo na maarte, kailangan nyo mag-gloves kasi maarte sila, lalo na ngayon at COVID. So dito sa bahay, hindi naman sila maarte. Ganyan. Para mas mabilis na isangag mamaya, kailangan yung ganyan, durugin.
Okay. I hope na amoy nyo yung aroma ng kamatis. It's so sweet and sour at the same time. So, sa Middle Eastern cuisine, yung ginagawa nila, yung nakita ko kasi, ewan ko kung nagkamali ako ng nood dun sa it's either Middle Eastern or somewhere like Western. Ang nilalagay nila, ganyan siya, tapos lalagyan ng space dyan, tapos lalagay na yung itlog, yung mga parang dyan na hindi na nila hindi na nila i-beat and egg. So, sa ating mga Pilipino, siyempre. So, sino po yung mga may favorite nito? Comment lang tayo dyan. Oh my God! Naksitpan! Okay guys. I think lagyan ko siya ng konting pangluto dun sa egg. Then ilalagay na natin tong egg. Magtira ako konti ng pangalan nito ng pang sa fried rice. Lagyan ko ng egg yung fried rice mamaya. Kung mapapansin nyo guys, hindi mo na ako maglalagay ng asin at saka paminta. So, maglalagay ako mamaya pag medyo luto na yung natin. Yung egg at saka egg saka kamatis. Ano ba yan? Bakit nababuffer din yung ko eh.
Okay, sorry. Wow. So, dito na tayo maglalagay ng pampalasa. See? Ito is coffee, but makikita niyo salt. Lalagyanan ng coffee nun. More. Here's my... Ito po yung ano natin, paminta. However, as you can see, peanut butter. Ganito po kami ng mga Pilipino. This is how Filipino does sa mga ano niya, sa mga spices niya. So, since wala kaming pambili ng mga lalagyanan, so, why not use all this? Anyway, it will gonna help. Yeah, it will gonna save some money, of course. Sarap. Let me taste. Taste lang natin. Perfect. Guys, if you don't want the what do you call the tomato peel, what you're gonna do is to just cut across. Cut your tomato cross size, not a little bit, like this on top of your, and then boiled it just like that. And then boil it so that it will boil it for like maybe a few minutes, and then it will gonna peel, so you will be able to peel it properly. And then before slicing it, then the tomato peel will not be added to your dish. But sabi nga nila, yung mga balat daw ng prutas, dun daw yung sustansya. So you will either don't want the nutritious vitamins out of those pills, or you just want to be classy. Okay? So I'll get some. So we're done. We're done here. We're done here. So let me just put this one. Yung kape ko na gawa ng asawa ko. Ow! Sarap! Love you, mommy. Okay guys, one moment. Let me just...
So next na inuluto natin guys is yung fried rice ha. So hugasan lang natin to. Yung fried rice tayo dito same wok. Okay, so ang next na dish natin, hindi dish, I mean, lulutuin natin is yun nga sinangag. So, ang ano lang natin, ang mga kakailangan lang natin doon is yung mantika. Why? Okay. Okay, nagbabuffer yung ano natin guys, yung live natin. Dahil sa internet, please be stable, yeah. So ang gamit natin ngayon dito ulit is olive oil. Okay guys, I think sa Instagram na lang ako magla-live dito sa may sinangag kasi hindi stable dito sa YouTube eh. Masyadong kumakain ng internet. So doon lang tayo. Sige, bye. Kita-kits sa Instagram natin.